Clap. Yo! Magandang araw sa ating mga kapap. So ngayon magluluto ako ng aming ulam for Fiesta. Yes! Happy Fiesta! Happy Fiesta, Panabang! Panabang! So don't forget to subscribe to my channel and to his channel. Yes, that's Lauren Ong, L-O-U-R-E-N-O-N-G. And also, Ranches TV. yes, Ranchas TV. abangan nyo ang aking lulutuin. So mystery muna ito. Hindi ko sasabihin kung anong lulutuin ko. Watch, Kasi watch. Watch lang kayo sa video namin. Kakain muna kami! Kape tayo guys. Disclaimer, hindi po ito sponsored pero Nescafe kami. Ay. Yan guys, kakain muna kami ha. Bye! Stay tuned. Meanwhile, Ayan na mga kapaps, pupunta na ako sa market para bumili ng mga ingredients. a few moments later. A few moments later. At ayun na nga mga kapaps, tapos ako sa pagmimili ng mga ingredients. So pupunta na ako sa bahay. So ayan, memshies and beshies. Nandito na yung mga chorbanas na mga gulay. Yeah, so Paps, anong lulutuin natin, Paps? Okay, ano? May magluluto tayo na. So for today's menu, meron tayong humba sa Bisaya, ginamay sa Bisaya rin, at saka ramen. So guys, mag-ano muna kami ha, maghiwa-hiwa muna kami. Maganda ng ingredients. So meron tayong carrots, patatas, bell pepper, beans, repolyo, paminta na durog at dahon, at saka pineapple chunks. Disclaimer, hindi po ito sponsored, okay? Bekeneman Del Monte. So maghihiwa muna kami ha. Go Ranchas TV! Nandito po si Ranchas TV. And Martis TV. And Marites TV. Nandyan po din si Angeles TV. Meanwhile, So, memshies and beshies, mag-start na po kami ng paghihiwa namin. Come on, let's go. Come on, let's go. Come on, let's go.
Ayan, yung, si Marites TV. Smile ma. Smile, ma! Ay! Kalain na sa kong buhok. Oy, wala na din na siya pwede. Ayun, paghihikap kag baboy. Ako, be! Ma, smile, ma! Giayo pa akong buhok na. Okay, so, ngayon magluluto na ang aking kapaps ng ginamay de Cebu. So, tingnan natin kung paano niya yun lutuin. At let's learn and watch and learn. So, don't forget to subscribe to Sir Lloyd! Woo! hours later. Mga kapaps, tapos na ako sa pagluluto.